Ang video ito ay hindi po sponsored ng nasabing brand ng action cam nito. Ito po ay binili po namin mula sa sarili naming bulsa. Ang gagawin po natin ay quick unboxing at sample video po mula sa action cam na to. Tara, simulan na natin. Let's go.
Ito yung sounds ng internal mic niya. Sound check, sound check. Malakas po yung hangin. Nakaupo yung reduction natin. Ito naman po yung sound ng internal mic niya. Naka-on yung noise wind reduction. Sound check, test mic, 1, 2, 3. Dito na natatapos ang video natin. Please comment down below kung anong masasabi niyo doon sa action cam. Para sa akin, ang di ko lang nagustuhan yung wind noise reduction niya. Parang walang pinagbago yung pag naka-on tsaka sa naka-off siya. Yun lang. Please like, comment, and share. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Sana nakatulong ang video to sa mga nagbabalak bumili ng action cam. Salamat sa panonood.